presyo ko sa puti ngayon mga kawaray, 90. At sa dilaw naman po ay 80. Yo, what's up mga kawaray? Update lang po tayo guys mga kawaray sa ating mga viewers about sa puti mais. Ang puti po ay 400 pero tinawaran po natin tong puti. Binigay na lang po sa atin ng 380. Salamat sa tawad. Ito naman pong dilaw. Yung dilaw guys, yung dilaw. Itong dilaw guys, ang isa nito po ay 17 to 16 pero nabawasan ko po ito ng 15. Ang tawag dito po ay segunda. Ang primera malalaki. Meron pa talsik nito tsaka yung batibot. Yan binukuha namin yung maganda. Tulad yan. Kami kumukuha ng mga batibot kasi ang presyo ko sa puti ngayon mga kawaray 90 at sa dilaw naman po ay 80. Sana po yung mga ano natin dyan, mga viewers, bumili na po kayo sa akin. Hayaan po kayo na bumili sa akin ng mais. Ingat kayo lagi. God bless. Thank you for watching. Bye bye.